Ikaw na lang ako kay bungol man dahil man yung mga anak may difference. Buwan pinakal. Tagpila man na day. Tag 30 ni Nay. Tag 30. Ha? 30. Ah, 30. Oh, di ka na parat. Di. Ha? Di. Ah, di. Apa patanaw? Ah, gangking kayo. Ay, mga anak, buhay ito. Time tato ka.